kung saan nga may masarap, agad-agad natin yang pupuntahan. Panibagong araw, panibagong food trip adventure na naman tayo. Masarap na kainan na mayroong anli almusalan. Tara at ako inyong samahan dito sa may San Carlos City, Pangasinan. So yun na nga mga ka-adventure, andito na tayo sa may barangay San Pedro, San Carlos City, Pangasinan. Siyempre, andito ulit si Lingmo. At dito na nga tayo magtutungo sa may Coselo Diner. Balita ko nga mga ka-adventure, mayroon sila ditong paanli breakfast or almusal. Kaya agad-agad natin tong dinayo at pinuntahan. Pagkapasok nga natin dito mga ka-adventure, ay napakaganda ng kanilang ambience dito. Mas gumaganda daw dito mga ka-adventure, lalo na paggabi. At heto na nga pala yung kanilang mga menu para sa kanilang Andy breakfast. Mayroon ng mga gulay-gulay, tuyo, mayroong tortang talong, nilagang okra at saka talbos ng kamuti, mayroong pang pritong talong, pritong saging at saka hotdog. Mayroon din sinangag na kanin dito. Mayroon din silang mga iba't ibang klase ng sausawan at mayroong bang sabaw na miswa. Heto pa ang maganda, may unlimited kape pa. Sa halagang 99 pesos mga ka-adventure, matitikman mo na ang lahat ng yan. At heto nga pala yung kanilang sizzling bangus ala Conselo. At ito rin yung kanilang bestseller, yung chicken kabsa. At dahil nga sa sobrang init ng panahon mga ka-adventure, tamang-tama yung kanilang mga shake dito. Mayroong avocado shake at mayroong ding mango graham. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito nga tayo sa may barangay San Pedro, San Carlos City, Pangasinan. Dito sa may Coselo Diner. At ating tikman ang kanilang mga pinagmamalaking foods dito na talaga namang ating maiibigan at magugustuhan. At uuwi tayo dito na busog-busog. Hey, what's up mga ka-adventure? Ito nga pala yung kanilang bangus di Coselo. Ito yung kanilang signature foods dito. Tignan nyo naman po, napakabango at napakasarap nito. Quality, quality. At mayroon nga rin sila ditong chicken kabsa. Ito yung tinatawag nilang Arabic foods. Tignan nyo naman mga ka-adventure, oh. Tsura pa lang, nakakagutom na. At kung ang hanap nyo naman yung pangpalamig ngayong summer, mayroon din po sila ditong mango graham shake. Tignan nyo naman, oh. Ang laki. At mayroon nga rin sila ditong avocado shake at iba pang mga flavor na pwede natin pagpipilian dito. At ito rin nga natin tikman ng kanilang bangus di Coselo na kanilang bestseller din dito. Napakasarap. Grabe, quality, quality. Kaya kung ako sa inyo, pag pumunta kayo dito sa may Coselo Diner, try nyo rin tikman to. Ang Coselo Diner nga pala ay nagbubukas mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi, Monday to Saturday. Kaya kung naghahanap kayo ng bagong makakainan at bagong matatambayan, tara na dito. Madali lang itong mahanap, i-type nyo lang at i-search nyo lang ang Coselo Diner sa Google Maps. Tignan naman itong chicken, sobrang laki. Pa. Quality, quality. Welcome to Coselo Diner! Hi! Quality, quality! Kaya kung ako sa inyo mga ka-adventure, yayain mo na ang iyong mga friends and family at arat na rin kayo rito sa may Coselo Diner. For any orders and inquiries, pwede nyo silang i-follow sa kanilang Facebook page na Coselo Diner.